And now, it's time for DJ Rocky's Secret File. Nabuntis ako at hindi niya ako pinanindigan. Hi DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Patricia. At ito ang aking secret file. May long-term boyfriend ako. 7 years. Medyo nagkakalabuan na kami. LDR kami ng mahigit 2 taon. Madalang ang communication. Pero hindi kami tuluyang nagkahiwalay. Walang kuryente nung time na yun sa lugar namin. At kinailangan kong maghanap pa ng lugar na may kuryente para sa trabaho ko. Until nag-decide akong pumunta ng island. Nagstay ako roon ng higit sa 2 linggo. Doon meron akong nakilala. May nangyari sa amin. Nakilala ko siya sa isang dating app. Nag-decide kaming magkita hanggang sa nagkayayaang mag-inuman. Marami kaming napagkwentuhan. Hanggang sa, ayun na nga, nalasing na ako at naibigay ko ang sarili ko sa lalaking ito. Akala ko nga, yun na ang first and last. Pero bago ako umuwi, nagkita uli kami. At meron na namang naganap sa amin. Sabi ko sa sarili ko, ito todo ko na to. Kasi hindi naman na kami magkikita pa kapag bumalik na ako sa city. Then we followed each other sa IG. Nag-message siya sa akin after few weeks ng huli naming pagkikita. Tuluyan ko na rin hiniwalayan ang long-term boyfriend ko. Hindi kaya ng konsensya ko. Aminado ako sa sarili kong nagkasala na ako. At ayokong umasa pa siya sa akin. He's too good for me. Then after a month, napansin kong delayed ako. Regular ang menstruation ko. Kaya, kinabahan na ako noon. Bumili ako ng pregnancy test kit at nang gamitin ko ito ay nag-positive. Hindi ko alam kung anong gagawin ko noon. Kabadong-kabado ako. At hindi matanggap ng sistema ko na buntis ako. Sinubukan kong kontakin ng lalaking nakilala ko sa isla. Pero hindi ito nagre-reply. Sinisin lang ako. Then in-stalk ko ang account niya. At dun ko nalaman na may long-term girlfriend pala siya. Nang malaman ko yun, hindi na ako nag-message pa sa kanya. Hinayaan ko na lang. Sinolo ko na lang yung dinadala ko. Hindi na ako naghabol pa. Oo, nasaktan din naman ako. Kasi kahit walang love na involve, umasa pa rin naman ako na paninindigan niya ang bata. Kahit ba magpakaama lang siya. Hindi ko naman hinahangad na bumuo kami ng pamilya. Ang akin lang sana ay merong kilalaning ama ang anak ko. Well,
Yun lang naman yung hiling ko eh. Pero wala. Sinin lang talaga ako. At eto ako ngayon, 8 buwan na ang anak ko. Nakikita ko yung lalaki. Nagpo-post sa IG. Masaya pa rin sila ng girlfriend niya. Minsan naisip ko, ang unfair lang kasi parehas kaming may kasalanan eh. Pero parang ako lang yung nahihirapan. Nagbuntis ako na ako lang ang mag-isa. Malayo sa pamilya ko habang nagtatrabaho. Umuwi ako sa parents ko nang malapit na akong manganak. And thankful ako sa kanila kasi hindi nila ako pinabayaan. Hindi nila ako sinisi. At lalong-lalo na hindi nila ako kinwestiyon. Tinanggap nila ako ng buong buo. Tinanggap nila kami ng anak ko. Masaya na ako ngayon kasama ang anak ko. Siya na ang buhay ko. Buong buo na rin ako ngayon at handa na sa mga haharapin pa sa buhay namin ng anak ko. At ang mensahe ko para sa anak ko, B, gagawin ni Mama ang lahat para sa'yo. Ako ang tatayong mama at papa mo. Sinubukan kitang bigyan ng kumpletong pamilya o buong pamilya. Pero wala akong magawa eh. Sorry baby ha. Sana huwag mong sisihin si Mama sa huli. Mahal na mahal kita. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Patricia. At ito ang aking secret vow.